Hello everyone. Thank you so much. Thank you for coming. Samantha 07. Thank you so much. And ano ba to isa? Si SK Rashid. Ayan, SK Rashid. Mega mega love shout out. Thank you so much. Thank you for coming, my friend. Please like and share, my friend. Please like and share. And ano to? Please like and share to my live. And don't forget to subscribe to my channel.
Yan, Madam Eunice, Shouty. Salamat sa support. Sino ba ito? Si Adam. Adam! Nag-love shoutout, Adam! Ricky, salamat sa support mo, Ricky. Thank you, thank you. At si Trip ni Robert. Ayan, may jacket ka na, Trip ni Robert. Tapusin ko lang itong ginagawa ko. Kapraso na lang. Ayan, shout out. 54 million in the house. Sir Jason, mega love shout out, Sir Jason. Thank you din po, Ma'am Bicolana. Ayan. Salamat, Ricky. Again. Thank you so much. Ayan, ang lakas ng ulan dito ngayon sa Bulacan, Sir Jason. Kumusta kayo dyan?
Sir Jason, malaming. Maraming salamat. Ulitin ko yung binasa ko. Gandang gabi po sa lahat nanonood ng Bicolana Vlog, pati sa mga supporter at sa pamilya ko na nanonood ngayon, sa lahat po ng mga mga taga Mindoro supporter ng Bicolana Vlog. Thank you so much, Sir Jason. Ayan, may bakas na ako sa iyo, Madam Host. Yung shorts video lang po. Ayan, Ate Summer, may love shout out. Thank you sa iyo, Kata TV Vlog. Ayan, puntahan ko na lang yung bahay mo, Kata. Kata TV Vlog. Ay! Malapit na Pasko. Sana ay magkapera tayo. Wish ko lang. Wish ko lang. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ayan, Kata. Dito ako sa bahay mo, Kata. Si Kata TV Vlog. Okay, Kata TV Vlog. I'm here ako sa iyong bahay. Dito muna ako sa maikli-ikli para mabilis-bilis. May balat ng ahas, agoy. Nakakatakot. Good evening po sa lahat. Mag-love shout out po sa iyo. Yahoo! Yahoo! Ayan. Sisi ko yung Summer Mix. Mag-love shout out. Ayan, Kata, +1 banana ka, Kata. Baby pa pala yung bahay mo, Kata. Tayo ko na nga muna yung mga kanak ko. Shout out, 33 million in the house. Ay, 59 pala, agoy. Naduduling. Wow, may nag-magic sa aking like. Sisikoy Summer Mix. Palagay ko, ikaw ang salarin dyan. Sisikoy Summer Mix. Palagay ko, ikaw ang salarin dyan. Ayan, Kata, nandito ako sa iyong bahay. May balat ng ahas. Ay, sarap niyan, ikilaw. Oo, liit pa, Madam Host. Gatas pa lang ang kinakain. Ayan. Okay, bigyan kita ng banana. Push, Team Bicolana. Nabubulol na si Bicolana, Sir Jason. Nabubulol na. Lods, Kata TV Dan. Dikit po, sabi ni Ricky Oronan. Uy, nanigas na naman yung aking Thank you po, host work. You're welcome, Kata. Teka lang, di ako makapag-comment at naghang na naman yung cellphone ko ba. Ganito sakit ng cellphone ko. 30 minutes bago ka makapag-comment. Oh, see, di ba? Na nakakatuwa. Ayan. Sir Jason, thank you so much. Shout out sa mga taga Mindoro dyan. Magandang gabi, maulang gabi. Uy, magbura ka naman. Pastilan. Kaya mo na nga muna kung ayaw mag-comment. Ayan, Kata, wait lang, hindi ako makapag-comment. Agoy, Ginoo. Hindi na mapindot. Nako. Ay, stress ako sa cellphone ko na ito. Naglubog naman. Ang isa, ayan. Ayan, 1 banana ka, Kata. Dito pa, mainit.
Lagi ang panahon, kaya lagi sa dagat ang mga ka-supporters. Ayan. Maraming salamat. Buti pa dyan sa inyo, Sir Jason. Mainit. Ito sa amin, lakas ng ulan. Madam Hos, bakit Bicolana, Bisaya ka pala, Madam Hos, Agoy? Halo. Katawag mo nang pansinin yung pagiging Bisaya ko at pagiging Bicol ko. Ayan. Daan ako dito sa iyo, Kata. Tingnan ko dito kung magkukunik ito. At isa rin itong nagluluko. Ayan. Yan, dito ulit ako sa bahay mo, Kata. Dito ulit ako sa balat ng ahas mo, plus another banana ka, pangalawang banana mo. Sana hindi maghang itong isang cellphone ko. Ay, nakakaawa na itong mga cellphone ko ba. Ay, buti na lang itong isa. Ayan, pangalawang banana mo. Buti na lang yung isang cellphone ko, pinahinga ko ng ilang linggo. Hindi ko siya inopen hanggang sa nagka-lobat-lobat. Chinards ko kanina, inopen ko ngayon. Aba, okay yata. Magkasundo yata kami ngayon Ayan, si Yang JV007. Ma'am, saan yan? Dito sa Bulacan yan. Ma'am, Yang. Ano ba to si Yang? Lalaki ba to? Girl ba or boy? Ricky, salamat Ricky. Ricky Iwan. Hindi nga pa ko makapag-ano. Jenny, kain tayo. Ito pala ako dito. Boy ba yan si Yang, Ricky? Ayan, Kata, daan ulit sa video mo ha. +1 banana ka ulit, Kata. Salamat sa iyo ha, Kata. Tingnan ko kung makakapag ano tayo dito ulit. Sa kabila. Okay, Kata. Nandito ako ulit sa bahay mo. Pangatlong banana mo, Kata. Nandiyan ka pa ba, Kata? Katas ng buhay mo. Agoy. Thank you din po sa iyo, Madam Hos. Walang anuman. Ayan, another banana sa iyo, Kata. Pangatlong saging. Magprito ka nga ng itlog. Kata, ayaw ko yung pagprito ng itlog. Boy po si, ano ba? Boy po, 6 subscriber pa lang siya. Okay. Ayan, another banana sa iyo, Kata. Si Kata. Ayan. Okay, Kata. Another banana sa iyo. Pang 4 na banana sa iyo, Kata. Ayan. Mamaya naman yung iba, Kata. 4 na banana na sa'yo, Kata. Ayan. Si Kata TV Vlog.
Madam Eunice! Hello, my friend! Zilimao. Zilimao. Ayan. Madam Eunice! Madam Eunice, gusto ko ng itlog. Ayaw ko ipagluto ng itlog. Ihilaw na lang kakainin ko. Brazil, my channel of comedy. Oh, thank you so much. Limao, Zilimao. Ayan. Uy. Miss Eunice. Mrs. yan, Ricky. Mrs. na yan. Si Ricky, Mrs. na yan. Anong miss? Ayan, kanya-kanya na lang na tayo ngayon dito sa bahay namin. Hindi ba alam yun, guys? Guys, alam nyo ba yun? Dito sa bahay namin, kanya-kanya na kami dito. Pero pagbili ng pagkain, isa lang ang nabili. Isa lang ang nagpupuntang palengke. Pero pag yung upo sa lamesa, kanya-kanya na lang. Tapos pagkagaling sa lamesa, pupunta sa higaan. Itataas yung dalawang paa. Sinampay man, dinaganan lang, hindi pa tiniklop. Guys, alam nyo ba yon? Para malaman nyo, guys. Agoy, madam, daming kolesterol yung hilaw na itlog. Oh, ayaw mo nang makolesterol. Okay lang yan makolesterol. Teka lang, may tatapusin lang ako. Okay, bigyan kita ng jacket. Zilimao. Nakakaintindi ka pala ka mo ng Tagalog. Okay, Tagalog tayo. So much. Thank you. Kaya nung sa country na pala ako dahil hindi pala ako. Ayan, Zilimao. Bigyan kita ng jacket. Salamat sa pagdalaw sa aking live. Dahil ikaw naman ay nakakaintindi ka mo ng Tagalog, okay, magtagalog tayo. Bicolana, salamat sa iyong pagkaibigan. Ayan, Zilimao. OTW ang iyong blue. Okay. Ayan. Already done. Moderator, my friend Limao. Thank you so much. Thank you for coming. How are you, my friend Limao? Salamat sa iyong pagkipagkaibigan. Ay, sana all pagkipagkaibigan. Kain tayo, kain tayo. Salamat, moderator. Thank you so much. Zilimao, thank you, thank you. Thank you for coming. Zilimao, kain tayo, kain. Kain tayo ng dinner. Oh, Sir Hyder. Mega love shout out, Sir Hyder. Thank you for coming.
dilata, hindi nagsikain kanina. Bigyan mo ng mga dilata doon. Ano, wala din mo naman nilagyan ng ulang kanina yung pagkain nila. Tubig lang. Paano naman kasi kakainin yun? Bigyan mo ng dilata doon. Diba na si Balbon, bukas na lang. Dalawang alaga mo na mga ate. Bigyan mo naman natin yung pagkain. Yan, kain tayo guys. Kain. Malapit na ako mapunta sa lamesa. Konting-konti na lang. Nasa lamesa na ako. Alam niyo ba kung anong ulam ko? Ay, thank you, Lord. Finish. Ano sabi ni Sir Jason? Hulaan ko isda mali. Sir Jason, itlog ulam ko. Ginisang ampalaya na may itlog na may tokwa. Ayan, kain tayo. Sir Jason, kain tayo, kain. Sa mga hindi pa naghahaponan dyan, kain na kayo. Ayan, iwan ko muna to ha. Kakain lang ako ha, mga kaibigan. Ako'y nagugutom na. Ayan, bago kumain, shout out ko ulit si Sir Jason. Sir Jason, mega love shout out ulit sa iyong pamilya, sa mga katrabaho mo dyan, sa iyong mga kaibigan, mga kasamahan, lahat, sa mga anak mo, sa asawa mo, Sir Jason. Ayan. Mega love shout out. Kakain lang si Bicolana. Okay. Tom Goods.
Yan, magandang gabi Ate Jackie.
kayo ng papusapasok sa loob niya kung wala ng sasakyan. Kaya, 5 chicharon, saka 3 pastilla. Okay pa kaya ganun yung dadalhin mo? At pinakawakan mo, may para may paper bag doon. Bes, ito na. Kapigyan ko si ate mo ng paracetamol ko na rin. Paracetamol, sige po. Mag-ingat ka ha. Hold up ka, inata mo yung charot. Sige ka ha.
ko sa'yo kanina, pansinin mo kung may natulo dito. Anong nilagay mo? Ano yun? No, ano? Kasi kung hindi ka pa sumigaw kanina, Minor, wala ka man lang pakialam. Pero pag ganun mo na lahat yan, sinecheck mo kung may tumutulo. Oy, tama na. Nangyari na eh. Lagi naman may tulong ka. Pag muna ka. Wala siya. Guling ka naman kasi sigaw, di ka pa naririnig. Sir Parino, Miguel of shout out. Ay, nalilin mo ako yung nalilin. Intensyonal mo yung mga ilaw natin dyan. Tsaka bitbitin mo yung charger kung dalawa dyan ha, pagpasok mo. Ayan. Yan, shout out Sir Parino. Salamat sa pagdalaw sa aking live. Punta ko yung bahay mo, Sir Parino. Ayan, kakakain lang ni Hos. Ayan lang nakakain. Ayan, Sir Parino. Playing na video mo, Sir Parino. I'm here na ako sa bahay mo, Sir Parino. Ayan, naka-play ka na. 23 million in the house. Thank you so much. Ayan, please, connect to the 1IP, guys. Shout out, shout out. Sir Parino, still playing. It's the channel. See, it's the channel. Idol. 13 subscriber. Oh. Ano may channel mo? It's the channel. Parino, hello my friend. Ayan. Sir Parino, still playing. Then, I give you one banana, Sir Parino. Si MU Pit Lovers, ngayon lang pala ako nag-active dito, idol. Oh, kasi 2020 pa yung channel mo, Yetski. Pero wala kang upload.
Bigyan kita ng jacket mo, ano ha, Yetski? Kata, salamat sa iyo dyan, Kata, ah. Welcome, Sir Parino. Ayan, Yetski, may jacket ka na. Sir Parino still playing. You're welcome, Sir Parino. Like Dan Host. Okay, thank you so much, MU Pit Lovers. Ilang saging ang binigay mo? Isa lang, Sir Rino. Ayan, makipagdikitan ka na dyan, Yetski. Dikitan mo yan si Sir Parino. Si Sir Parino, main channel niya yan. Ayan, napakabait niya ni Sir Parino. At saka yan si Ricky, si Kata. Ayan. Ayan, hindi nga natin mabasa. Ano Kata, hindi nga natin mabasa yung pangalan niya. Kung anong pangalan niya Welcome, Sir Parino. Di ko rin mabasa, parang Thailand to Madam Host. Ano yan siya? Parang, ano ba tawag dito? Yung iba lahi niya ba? Yung itim yata siya, itim ang lahi niya. Iba lahi niya. Ano, ayan, done watching na Sir Parino. Salamat, Sir Parino, ha. Ayan, may ano na rin ako. May bakas na ako, Sir Parino. Thank you for coming, Sir Parino. Si Kata. Kata, maraming salamat sa iyo dyan. I need somebody love. Sir Parino, thank you so much. Ayan.
Dana Sir Farino sa video mo, and then plus 1 banana. Thank you so much, Sir Farino. Anong games? Paano ba maglagay ng tulad sa iyo, Madam Host? Kasi sinubukan ko mag-open yung screencast games ang nandun, Madam Host. Ayan, pag nag-set up ka ng ng live mo, open mo yung screencast mo, and then ganun lang din siya. Isi-set up mo lahat ng dapat i-set up. Tapos, next mo lang, next. Tapos, got it. Tapos, start. Tapos, magbabak yun dun sa magbabak siya sa screen mo ng cellphone mo. Punta ka ngayon sa Photos, Google Photos. Doon ka ngayon kukuha ng video na ilalagay mo ngayon dyan. Then, saka ka mag-go live. Saka mo pipindutin yung go live. Kailangan, araw-araw, iba-iba ang video yung gagamitin mo. Huwag kang gagamit ng paulit-ulit na video. Hindi ko tayo sa mga nagla-live. Every day I love you. Oh, nasaan si Kuya Summer Mix? Nag-end na. Bilis naman. Hey, yeah. I remember saying. Yan, makukuha mo din yan pag paulit-ulit mo, matututunan mo din yan. Yan, shout out, 22 million in the house. Uy, 7 thumbs up na lang, 100 like na tayo. Sino pa ba dyan din nag-thumbs-up? Ayan, 7 na lang ang kulang. Lalakad na, oh. Diba?
Pito na lang ang kulang. Lalakad na tayo. Everybody leave the time away. I had to say from each other. Lalagyan ko tabi ko lana is ano ba ito? From no wonder I know. Holding on. Si Richard Lim, ayan. Like, share, done from Ricky Oronan. Paano nakikita ko to si Richard Lim? Wait lang. Saan ko ba to na kikita? Sabi niya dito, wala akong paki, palanda. Ayan, Richard Lim, nandito ako sa bahay mo. Bigyan kita ng jacket mo, Richard Lim. Ay, no subscribe. Ay, no videos. Richard Lim. Ito ba main channel mo? Like, share, done. Oronan. Ricky, sa'yo din ba to si Aba? Oronan? Ma'am Nena Likahena, nagbago na ang Pilipinas araw na ngayon. Baliktad na. Si Sikoy, nag-end ka na ba? Nag-end ka na si Sikoy Summer Mix? Sa'yo din ba to, Richard Lim? Sa'yo din ba to si, si Ricky Oronan? Sa'yo din ba to si Richard Lim? Ayan, Ma'am Nena Likahena. I'm here ako sa bahay mo, Ma'am Nena Likahena. Thank you so much. Thank you for coming, Ma'am Nena. Okay, playing your video, Ma'am Nena. 3 minutes and 45 seconds, Ma'am Nena. Ayan, Oronan. Opo, okay. Bigyan ko ng jacket. Kaya pala, binabati mo ko lagi, Richard Lim. Ikaw pala yun. Ricky? Salbahe ka talaga, Ricky. Hindi ko alam sa'yo pala yun. Ayan, bigyan ko jacket. At bigyan ko rin yan si, si Aba mo. Ayan. Sa'yo pala yan. Bakit nag-end ka na si Sikoy? Aga pa. Maliwanag pa dyan, Lods. Hindi. Kanina pa yung video na yan. Nakaset na yan, kaya ganun. Ma'am Nena Likahena, still playing. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs dyan, guys, sa ating live, pa-thumbs up naman. Palambing naman si host.
Nag-end na ako, Sisikoy. Balik na lang ako live mamaya 12 PM. Ah, okay. Okay, Ma'am Nena Likahena. Still playing. Sure like dan po, Ricky Oronan. Ay, kay Ricky din to. May pinuntahan ako, may binili lang eh. Sige lang, Sisikoy. Bigyan natin uli ng jacket yan. Si Ricky. Ayan. Ay, salamat Ricky sa mga ano dyan, sa mga patamsak. Thank you. Thank you so much, Sir Ricky. Ma'am Nena, done watching to your video, Ma'am Nena Likahena. Yan, mag-play ako ng video mo, si Sikoy Summer Mix. Dito ako sa iyo, si Summer Mix. Ayan, next kita, Ricky, mag-play ako ng video mo, Ricky, after ni si Summer Mix. I'll never somebody love. Pa 1 million si Sikoy. Ay, sana si Sikoy pa 1 million. You're welcome po. Thank you din po, Ma'am Bicolana. Ayan. Ricky, pag nagla-live ka, wag kang magpapaabot ng 12 hours. 10 hanggang 10 hours lang as end ka. Tapos after pwede ka mag-live ulit. Yan, nasa ads ka pa, si Sikoy. Yan, tapos na yung ads mo, si Sikoy. Yan, mag-play ako ng mga video mo, Ricky, ha, after ni si Summer Mix, pandagdag sa Watch Hour mo, Ricky, ha.
Sis Ben, salamat. Yan, si Summer Mix, Dana. Dana ako sa video mo, si Kuya Summer Mix. Summer Mix. Ayan, nakapag-comment na rin pala ako. Sis Ricky, dito ako sa bahay mo, Ricky. Si Ricky Oronan. Mag-ano tayo dahil naka-ninja si Ricky. Laki ng bahay ni Ricky. Ricky, nandito ako sa video mo, Ricky. Dito ako sa mini truck. Playing ka na, Ricky. Dan, Ma'am Nena from Yitski. Ayan, Ma'am Nena, likahin na. Antok na tayo. Ricky, nandito ako sa bahay mo, Ricky. Naka-play ka lang, Ricky, ha? You're welcome, Ricky. Next kita dito, Yetski, ha? Uy, ka-farmers, mag-love shout out. Ayan, +1 banana ka, Ricky. Ka-farmers, diyan ka lang, ha? Bisitahin ko rin yung bahay mo, ka-farmers. Ayan, done watching ako dito, Ricky, ha? Balikan kita uli mamaya, Ricky. Puntaan ko lang muna si ka-farmers. Okay, ka-farmers, dito na ako sa bahay mo. Ka-farmers, nandiyan ka pa ba? Nagbabadya na naman ang nagbabadya na naman uulan. Ayan. Ka-farmers, dito ako sa bahay mo, ha. Ayan, +1 banana ka ulit, ka-farmers. Saan ba lugar ninyo, ka-farmers?
Ah, sa Leyte, layo pala. Pero ang ganda ng lugar nyo. Ayan, pangalawang tamsak ako dito. Ayan, another banana sa'yo ka farmers ha. Okay. Ayan, dan ako ka farmers sa'yo, Ricky. Mag-play another play ako sa'yo, Ricky. Walang anuman ka farmers. Ayan, Ricky, nandito ako sa 6 minutes mo. Paraan ng pagtatanim ng gulay. Ayan, Ricky, naka-play ka na. Pangalawang play sa'yo, Ricky. Ayan, Ricky, still playing ka, Ricky. Madam yun eh, salamat. Kung 262 tamsak ako dito si Ricky. Laki ng views mo, oh. Salamat, Ricky, sa mga pataano dyan. Ayan, still playing ka dito sa iyong paraan ng pagtatanim ng gulay. Ayan, Ricky, pag inaanto ka na, Ricky, ha, magtulog ka na, Ricky, ha. Okay lang yung live ko, ha, kasi maya-maya tutulugan ko din yung live ko. Di pa tayo makapag-end, may mga bisita pa tayo. Salamat sa paharang dyan ka, farmers. Ayan ka, farmers, pakibalikan mo si, si Yatski.
O, yan na, JP. Mag-ano ka na, JP? Nakapunta dito. Pantayan ko yung tsinelas mo. Lala, di mawawala. Ricky, salamat sa mga patit dyan, ha. Bigyan ko jacket dyan. Maya-maya, pwede ka na mag-live ulit, Ricky. Live mo na yan, Ricky. May internet ka naman ata. Aray ko. Okay lang ako, Ricky, ha. Ayan, malapit ka na magdan dito. Ayan, done watching ulit, Ricky, ha, dito sa paraan ng pagtatanim. Ayan. Pangalawang play ko sa Ricky. Maraming salamat, Ricky, ha. Pininga po po si P, mamaya mga 10, live ko po uli. Oo, tama yan. Tama yan, Ricky. Live ng live.
ko, ibinangay ko. Na wala